Magandang araw mga kahalaman. Ito yung ating Portulaca umbraticola na tinatawag din na wingpad purslane. Napakaganda ng mga bulaklak nito na may iba't ibang klase at kulay. Alam nyo ba na yung mga tangkay, dahon at bulaklak nito ay pwedeng kainin? Ito pa yung mga Portulaca umbraticola na ating iriripat at pararamihin. Napakadaling alagaan ng mga halamang ito. At dahil nabibilang ito sa mga succulent plant, hindi mo kailangan diligin ito ng madalas. Ito yung mga paso na gagamitin natin sa pagriripat at sa pagpaparami ng Portulaca umbraticola. Yung lupa, hinahaluan natin ng pinagkataman. Sa mga probinsya, mabibili mo ito ng sako-sako sa murang halaga. Pwede ka rin gumamit ng ipa para ihalo sa lupa. Hinahaluan natin ang pinagkataman o ng ipa ang lupa para magsilbing organic fertilizer sa mga halaman. Ideal sa mga halamang ito ang tropical na klima katulad ng sa Pilipinas. Kaya nitong itolerate ang sikat ng araw at tagtuyot at mamumulaklak ito buong taon sa ganitong kondisyon. Simulan natin ang pagriripat. Nilagyan na natin ng konting lupa yung paso na gagamitin natin. Una, tanggalin natin yung plant plastic ng halamang iriripat natin. Importante na intact pa rin yung lupa ng halamang iriripat natin, kaya ingat sa pagtatanggal ng plant plastic. Then, isenter natin yung ating halaman sa paso at dagdagan natin ng lupa na may halong pinagkataman. At ayan na, nairipat na natin yung isa. At ito namang isa ang iriripat natin. Ganon ulit, tanggalin muna natin yung plastic. Ingat lang sa paggupit para intact pa rin yung lupa. Importante na intact pa rin yung lupa para hindi na may stress yung halaman. Then, isenter natin sa paso at dagdagan ng lupa. Siya nga pala kahalaman, kung bago ka sa channel ko, sana wag mong kalimutan mag-subscribe. At pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron ako mga bagong videos. At ayan na, dalawa na yung nairipat natin. At sa pangatlong Portulaca umbraticola, pareho din yung proseso na gagawin natin. Itong mga Portulaca umbraticola na niriripat natin ay magkakaiba ang klase ng bulaklak at kulay. At ito na rin yung pararamihin natin. Pagkatapos kong mairipat itong tatlo, ipapakita ko sa inyo kung paano natin pinaparami yung mga Portulaca umbraticola natin. At ayan, nairipat na natin. Tuturuan ko naman kayo kung paano natin paramihin ito. Gagamit tayo ng gunting para gupitin yung tangkay at itutusok lang natin doon sa lupa na prepare natin kanina. Ayan, tinusok na natin yung isang tangkay, gumupit ulit tayo. Then, ganun ulit, tutusok lang natin doon sa lupa. Although mataas ang survival rate ng mga Portulaca umbraticola, pero ginagawa nating tatlo yung tinutusok natin para sigurado na may mabubuhay doon sa mga Portulaca umbraticola na pararamihin natin. Sa pangalawang paso, ganun ulit, gumugupit tayo ng tangkay. 2 hanggang 4 na pulgada ang haba at saka natin tinutusok sa lupa. Malambot lang ang mga tangkay ng Portulaca umbraticola, kaya madali lang putulin. At ayan, nakakadalawa na tayo. Sa pangatlo, ulitin lang natin yung proseso. Gupit lang tayo ng tangkay, itusok natin. Ginagawa nating tatlo yung tangkay na tinutusok natin sa lupa para sigurado tayo na may halaman na mabubuhay sa paso. Sa tingin ko okay na to, yung isang halaman naman ang paramihin natin. Itong mga halaman na pinaparami natin, although pare-pareho silang Portulaca umbraticola, pagkakaiba naman ang kulay ng bulaklak nila. At may single at double petals. Napakadaling alagaan ng mga halaman na ganito. Ang mga tangkay nila ay puno ng moisture, kaya hindi mo kailangan na laging diligin ito at kaya nilang itolerate yung drought o tagtuyot. Isa pa sa katangian ng halamang ito yung ugat nila bumabaon ng malalim sa lupa at dahil dito napiprevent yung pagguho ng lupa. Mas tumataba pati ang lupa
Pag yung mga matatandang dahon at tangkay nila ay nahulog at nalusaw dahil magsisilbi itong natural fertilizer at hindi mo na kailangan gumamit ng mga synthetic additives. Ang isa pang kagandahan ng mga Portulaca umbraticola sa iyong bakuran nakaka-attract ito ng mga madaming pollinators. Dahil makukulay ang bulaklak nila at madalas silang magbulaklak, na-attract nito yung mga paru-paro at bubuyog at maliliit na ibon na nakakatulong sa kalusugan ng ecosystem natin. Itong mga Portulaca umbraticola ay madami ring mga medicinal uses pero hindi na muna natin i-discuss dito sa video natin na ito. At ayan na, natapos na tayo sa pagriripat at pagpaparami ng ating Portulaca umbraticola. Didiligan naman natin ito para kumapit yung mga lupa sa tangkay nang sa gayon maging stable yung mga tinusok natin na mga Portulaca umbraticola sa lupa. Ulitin ko lang, kung bago ka sa channel ko, sana wag mong kalimutang mag-subscribe at pakitap mo na rin yung bell para ma-inform ka pag meron ako mga bagong videos. At ayan na, after few days, may bulaklak na yung mga Portulaca umbraticola natin, and after few weeks, nabulaklak na rin yung iba nating mga Portulaca umbraticola. Maraming salamat sa pagpanood.